Mga kaibigan, mga kababayan at uh, mga ginigiliw nating mga kamab Ang uh, pag-uusapan po natin ay itong tila parinigan po no Mga simpleng pasaring nitong uh, si Cheese Escudero na bagong Senate President Sa dati pong uh, pinalitan niya na si uh, Mig Subiri So, ayon po kasi dito sa artikulo, eh, sinabi nga daw ni Cheese na meron palang bata-bata system itong si Migs, no? Kung uh, ating uunawain, eh, sinasabi niya na uh, akala ko ba majority, eh, kasama lahat, di ba? Pero, mga kaibigan, eh, meron palang 6 uh, to 7 senators na solid si solid kay Migs. So parang uh, sinasabi ni ano ni Cheese na oh eh akala ko ba magkakasama tayo sa Mayorya ng Senado, pero yung pala yung 6 to 7 ay eh, solid lang kay uh, Migsubiri. Subiri. So oh, yun yung issue dito mga kaibigan na uh, ayan po ang bunga ng politika. Okay? So Sila po sila sila ngayon nagkakaroon sila ng division, di ba? Dahil ano yan eh, mga kaibigan yung uh, 'di ba? Yung uh, power, mga kaibigan, and money, nakakasilaw 'yan. 'Di ba? Oh, yung power and money kasi mga kaibigan, alam niyo kung Senate President ka, definitely as, as far as I know, kung correct me if I'm wrong, ah, mas malaki ang cut ng presidency and then yung seat of power. Kasi mga kaibigan, kapag ang halimbawa, ito ah, ang presidente ay na-impeach, ang susunod sa kanya ay vice, 'di ba? Then kapag dalawa po, yung na-impeach president and vice, ang susunod po dyan mga kaibigan is the Senate President. Yan po ang magiging presidente. So importante po yung yung uh, posisyon na 'yan, sa uh, isang bagay na 'yan, 'di ba? Pangatlo siya sa magiging uh, sa uh, line of succession. Ngayon mga kaibigan, ang higit sa lahat, yung pondo talaga. At saka iba yung power mo. Pag Senate President ka. So, bottom line, si Cheese ngayon mga kaibigan, ah, eh, nagsasabi siya, dahil sa palagay ko, opinion ko lang, threatened din ito na pwedeng mangyari din sa kanya anytime. In fact, mga kaibigan, coming out from, from ano mismo, from uh, Cheese Escudero's mouth, di ba? Na pwedeng mangyari sa kanya yan, mga kaibigan, anytime, hindi lang niya alam kung kailan. Ang tanong na doon, kailan mangyayari? So, ako, parang nakikita ko dito na, na siyempre, nanliligaw si Cheese, no? Na, nanliligaw siya ngayon na mag-stick kayo sa akin. Kasi kung hindi, baka mamaya mapalitan ito mga kaibigan ng solid DDS mga kaibigan. Kasi alam nyo mga kaibigan, itong uh, paksyon ngayon nila, uh, ako naniniwala ako no na itong uh, Subiri, eh, may kabi dito sa sa Marcos, no? However, mga kaibigan, eh syempre nga, ang politika kasi ganoon lang naman 'yan eh. Okay sa ngayon, hindi okay sa hindi okay mamaya. 'Di ba? Okay ngayon, mamaya iba na, 'di ba? So, yan ang problema sa politika natin. And, ang masakit nito, mga kaibigan, in my conspiracy theory, ha? Bukas makalawa, mga kaibigan, pag nagkaroon ng, ah, uh, uh, tawag nito, ng rigudon, ha? Eh, baka, pwedeng mapatalsik, ha? Itong si Romualdez sa lower house. And then, ang next, mga kaibigan, papasan ni Cheese, di diba kasi hindi natin alam eh, dahil ang backer ni Cheese mga kaibigan, ay itong mga Duterte boys. Remember, na ang bumoto kay Cheese Escudero mga kaibigan, kayetano Tolentino, Gabongo, even Bato de la Rosa, mga kaibigan, nandyan. So, para sa akin, nakikita ko may dirty tricks na naman behind this na nilagay nila si Cheese because they cannot win yung solid uh, DDS. Hindi nila maiupong Senate President ng solid DDS. Di ba? So, bottom line, itong Cheese, bukas makalawa, divided and conquer na naman itong style na to. Bukas makalawa, ang kinakatakot ko dito, baka sumunod na, mga kaibigan, itong... Di ba? Itong... Uh, Uh, Tolentino o kung sino man ang solid DDS dyan na tingin ko namang medyo tagilid na mangyari pero may posibilidad tagilid na mangyari pero may posibilidad na pwedeng front lang itong si Chish later on papalitan ito ng solid DDS oh conspiracy si theory magugulat tayo mga kaibigan na baka mapalitan na rin ang pamunuan ng kamara. Huh. <laughs> Di ba? So, pinapasakay lang ngayon tayo na ipinalit ko si Cheese na anti chacha -cha. kasi anti chacha -cha si Cheese sinabi niya eh. Di ba? Anti chacha -cha siya. Di ba? Later on, si Cheese kung, kung hindi niya gustong mapalitan siya, it's either magpatuta siya sa Marcos, ha? Or makik out ulit siya. Makikick out ulit siya eh. Yun na, sinabi na rin niya yan. So pag na-overtake yan mga kaibigan, malaki ang chance nito na, di ba, mapatalsik itong Marcos. Pag isang beses pang nangyari ito mga kaibigan, malaki ang chance na mapatalsik ang Marcos. Ah, Dahil ako, ayoko naman sa inyong sabihin, sinasabi ko lang, conspiracy si theory mga kaibigan, ha? eh baka magkaroon din ng rigudon sa kamera. Di ba? Opinyon ko lang yan. Pero, <laughs> hindi malayong mangyari. Hindi pwedeng mag, magpakakampante ang seat of power ngayon dyan sa lower house. Bukas makalawa, pwede siyang ma-overtake. You know why? Desperate ang China ngayon. Desperate ang China. Kaya hindi mo masabi kung anong anong pondo ang kayang ipambayad nitong Marcos ngayon? Kasi wala naman yung Taliano Gold eh. Di ba? Eh ang China mga kaibigan, in my own conspiracy theory, willing magpakawala ng pera. Di ba? So, hindi natin masisecure mga kaibigan yung ano, yung uh, seat of power sa kamera. So, itong cheese, sasakayan eh. 'Di diba? Pero later on, dahil napabagsak na siya, ah, napalitan na si Subiri. Dahil si Subiri hindi mapalitan niya ng anakigita nakikita kong ah, ano eh, sa pagbabalik ng Duterte. Isa sa hadlang. So alisin natin 'tong mga matatalino na 'to, 'di ba? Una, pinasok nila si Subiri, ah? O sige, alisin natin. Next niyan, titirahin nila si Cheese. Oh, sino na kasunod? Yan ngayon ang pag-isipan natin kung paano yung botohan sa Senado. Kasi alam nyo, everybody in the Philippines can be bought. Di ba? Yan nga tingin ng mga dayuhan sa atin eh. Kita nyo nga na bastos tayo na, ng, uh, ng uh, espya ng China dahil mismong sistema natin na bibile magmula po sa late registration ng birth certificate. Di ba? hanggang sa pati mga passport na bibili lahat dito mga kaibigan. Kaya tayo nababastos. 'Di ba? Mababang mababa ang tingin sa atin ng China. 'Di ba? That is why my friends, itong uh, itong nangyayari sa atin, nauuna yung iniisip nitong mga senador, they think this is this is just a normal political politicking. 'Di ba? Pero kung titingnan niyo mabuti, E may threat dito. Gumagalaw ang China mga kaibigan dahil anytime China will conquer again, 'di ba? Will recapture. Oh, yung Taiwan, na they believe na sila under ng Communist Party. 'Di ba? So, yan 'yun eh. Eh sabi nga ni Marielo, mukhang ang susunod ay Kayetano. That's that's what I'm thinking as well. 'Di ba? O. Oh. Di ba? May e sabi ni Jimmy Bautista, di ba? Sekretary ni Marcos si yung tatay ni Chris. Yes, of course. Pero te, kung titingnan niyo po ito mga kaibigan, ito yung mga magiging turn of events dito. Di ba? Kailangan maipasa ng uh, Senate ang charter change kaagad para hindi sila maunahan ni Duterte. 'Di ba? Itong Duterte, nakipag, nakikipaglaro lang yung puwersa ng Duterte diyan, I think. 'Di ba? Kaya sila pumayag na si Cheese pero later on i overtake yan. It's either Tolentino or Cayetano, mga kaibigan, ang next Senate president. And then they will vote for what? Charter change. Tapos tayo mga Pilipino dito, mga kaibigan. 'Di diba? So sila ngayon, ang buong akala ng tao, this is just an ordinary politics. But then again, mga kaibigan, pwede na. Ha? Pwedeng pwede tayong maloko dito, magmagago dito. Ha? Nitong mga politiko na ito. Kaya mga kaibigan, dapat maparamdam ng taong bayan dito sa mga politiko ngayon na papatayin talaga sila ng mga Pilipino. Di ba? Dapat mga kaibigan, Maiparamdam na mga Pilipino dito sa mga politiko na to ah, Mapasenado man o kongreso na papatayin natin sila Pag ginago nilang sistema natin Whether Duterte o Marcos sila Kapag ka nagago na Kasi ginagago na yung Pilipinas e, eh, di ba? Gaguhan na to, di ba? Dapat maramdaman nila yung gigil ng mga Pilipino na Mapapatay sila dito, di ba? Uh, pag naramdaman nila kasi yan, mga kaibigan, maniwala kay sa akin. Di ba? Magdadalawang isip to mga to. Itong mga akala nilang protektado sila ng mga bodyguards nila. Pag nagalit ang mga Pilipino, eh, hindi naman na mapapatay ba nila. Ilang daang milyon ng Pilipino dito sa Pilipinas. Pag naisip ng mga mahihirap na sila masasarap ang buhay, eh, maniwala kayo sa akin. Magsisipag dalawang isip to mga to na gumawa ng akbang ah, na ikakapahamak ng ating bansa. Di ba? So, yan yun eh. Kailangan unahan. Dahil kapag hindi na unahan, bukas makalawa, ma-overtake itong si Cheese. ganun din si Romualdez. Akala ba nila safe na sila sa posisyon nila? <laughs> Kahit ayoko man, ayoko man sa Duterte mga kaibigan, pero, ah, in my conspiracy jury, according to my puting panty, Malaki ang uh, posibilidad na ang next na presidente ng Pilipinas mga kaibigan ay si Sarah Duterte. Ni hao, ching chong la, patay tayo. La? Oo. Oh. yun. Yung ma, chi na, 'di ba patay ka? <laughs> mga kaibigan, remember ako sa sa akin na in my own opinion lang naman 'to, 'di ba? magkakaibang ng opinion. Remember, napakatahimik ni Gloria Arroyo. Remember nyo yung galawan, mga kaibigan. You, you should always think of how Gloria Arroyo ah, ah, nga, ah, does her thing. Di ba? Makikita mo yung kung paano niya ginagawa yung mga ano niya, discarding niya. Mga kaibigan, do not ever underestimate Gloria Arroyo. Di ba? kung may malaking uh, at stake, ah, na siyempre, may malaki siyang kapakinabangan dyan, eh, alam nyo, si Gloria Arroyo naman ang unang nagbenta ng Pilipinas sa China eh, when she signed the Joint Exploration Agreement with China and Vietnam. Di ba? Oh, isa ang unang-una na nagbenta ng Pilipinas sa China. Remember the NBN CTE deal? Then later on, lumabas mga kaibigan na ang, ang nakulong ay eh, yung whistleblower na si Jun Lozada. Kawawang Jun Lozada, di ba? That's how powerful itong si Gloria Arroyo. Di ba? Eh kung maganda ang at stake dyan, kung maganda ang stake na hinihahain dyan, ako, hindi nyo masabi, sinasabi ko sa inyo, kung pondo lang ng Pilip Pilipinas, kung para sa pondo ng China, eh bibilin talaga at bibilin. Kayang bumili ng China eh. Ng mga politician sa ibang bansa eh. Di ba? Kaya nga, dapat mag-isip-isip ang sambayanan dahil sa nakikita naman natin dito, itong mga politicians natin, eh, paano Patulog-tulog naman sa pansitan eh. Tingnan mo, si Migs. Kaya siya na-overtake kasi patulog-tulog din siya sa pansitan. Di ba? Akala ni Cheese, confidential pero bukas pa mga kaibigan hindi niya alam Ma, my friends sinabi niya rin yan mismo sabi niya ang tanong lang kung kailan sabi niya it can happen it it happened to him to him it could happen to me ang tanong lang di ba it could happen to anyone di ba pero ang tanong kailan 'yun mga kaibigan di ba Cheese admitted it to himself. Di ba? Eh kapag ka nag, mga alam nyo mga kaibigan, kapag nag-break ng votes yan, pinag-aralan na ng mga, ng mga matatalino yan. So, kung may paksyon na buboto kay Subiri, may paksyon na buboto kay Cheese. Eh paano kung may third candidate? Di ba? Sabihin mo na. O dalawa. O kung dalawa kasi mga kaibigan, ano yan eh? ah uh, safe standing yan. Pero paano pag nagkaroon ng, ng more than two nominee sa Senate Presidency? Di ba? Outnumbered na yung majority, yung number nilang dalawa ni Escudero at saka ni Subiri. Di ba? Outnumbered na. Hindi ko alam yung policy o yung sistema sa Senate, pero kung bibilangin mo, kapag nagkaroon, nagkaroon ng pangatlong ah, uh, nominee sa Senate Presidency, panalo na yung mga Duterte. Ilan ang Duterte doon? Dalawang Cayetano, dalawang uh, Biliar, mga kaibigan, si uh, Padilla, Bongo, Bato, ah, Tolentino, sino pang nandun? Di ba? Can you imagine? Walo na yon. Sino pa yung pwede nila makuha? May makukuha pa sila. 'Di ba? So bottom line my friends, sibak tayo dito. Ah, <laughs> uh, 'di ba? Sibak tayo dito. Eh sabi nga ni Marie ang bola kasi nasa mga artista ng senador, 'di ba? Eh sila Lito Lapid at si Bong, oh. Eh alam nyo, yung Lito Lapid at Bong, Gloria Arroyo 'yan eh. So, my friends, 10 boto na 'yon, 'di ba? Sino pa nandiyan? Kita nyo? Sino man nanalo sa sampo, sigurado ni number nila sino maghahati si Cheese at saka si mix Kaya well anyway that was just may my conspiracy theory only may opinion 'di ba? Hindi natin alam kung ano mangyayari sa sa kanila okay lang yan nagtatalo sila diyan sa sistema ng kanilang mga bata-bata system pero later on my friends ha? eh, tayo po mga kaibigan ang talo sa lahat ng to. Sa lahat ng mga kalokohang nangyayari dito sa ating bayan, nauuna pa pamumulitika instead of preparation ng uh, in, instead of preparing for war. Mga kaibigan, wala tayong mga, di ba? Wala tayong mga ano dito, yung mga bomb shelter, wala di ba Doon ako, ano eh, doon ako nag walatayong Wala tayong mga bomb shelter, mga kaibigan. Imagine niyo may mga baby, may mga bata, may mga matatanda tayong itatago. Saan mo patataguin? Sa bahay? Did Russian respect the houses in Ukraine? Hindi. Did Hamas? Did uh, the uh, Hamas respected the house of uh, uh, innocent people in Israel? as well as Israel respected the house of innocent people in Gaza? No, this is war, my friends, and war didn't know who is innocent. Diba? And uh, they, they will just count us as what? Eh, collateral damage. Collateral damage lang nila tayo dito, mga mahal kong kaibigan. Kaya masakit man sa kalooban, pero my friends, dapat ang inuuna nitong mga to Instead na magpapugian sila sa politika, unahin nila dapat pag-isipan kung paano ang, paano ang kalalagyan ng mga kababayan natin, natin mismong mga uh, ordinaryong Pilipino kapag sumiklab itong digmaan na ito. Kasi andyan na yan eh. War is a inevitable thing. Inevitable thing na yan. Wala ka nang magagawa. Nandyan na yan. Whether we like it or not, it is happening. The Bible categorically said na mangyayari yan, rumors of wars and wars. 'Di ba? Mangyayari. So, actually, nangyayari na nga. Russia Ukraine, Israel and uh, ano, Hamas, 'di ba? Kaya anyway, eh magkakaiba naman tayo ng uh, opinion sa bawat uh, paksa ating tinatalakay, Ano man ang inyo, nirerespeto po natin 'yan, 'di ba? And of course, para sa akin conclusion eh this is just another political stunt ah, na hindi dapat sinasabi ng uh, mga kandidat ng mga official ng gobyerno sa media. Kasi kung ayaw mo pag-usapan, huwag mo na sabihin. 'Di ba? Meron namang proper forum, uh, 'di ba? May may proper forum naman na pu kung saan pwede mong sabihin yung mga ganyang uh, saloobin. Kasi it will only divide us all, 'di ba? Anyway, Uh, ano pong inyong pananaw, opinion at guru guro uh, Don't forget to comment down below. Thank you for liking this video and sharing this with your friends across social media channels. Diba? Uh, uh, social media, across social media. And of course, kung hindi pa kayo subscribe at nais nyo maging updated sa mga itong uri pa ng talakayan, please don't forget to subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo.